Welcome sa Panlasang Chinoy. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng iba't ibang mga putahe para sa masarap na wedding ring. What? Ba't parang ang gulo? Well, hindi ito cooking show. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang aking top 5 ring shot ideas gamit ang mga bagay or mga props na matatagpuan dito sa kusina. So ang content natin ngayon ay parang cooking show. Hahanap tayo ng mga items dito sa kusina para gawing props sa pag-shoot ng wedding ring. So simulan na natin. Para sa ating number 5, disposable paper plate. Pwedeng silver, pwede rin yung gold. May mga nakikita akong kulay gold nito pero bihira. Siguro kung sasadyain mo pumunta sa mga grocery store, sa tingin ko makakakita ka. Madalas kasi pag nasa shoot, kung ano yun nandun, yun yung ginagamit ko. Kasi itong paper plate na to, madalas naman talaga makikita mo na yan sa shoot kasi may mga handaan, minsan, or madalas sa crew meal, lalo na kapag mga traditional wedding. So ang reason dito ay yung silver niya, actually yung pinagpapatungan lang naman ng singsing yung kailangan natin. Nagkakaroon kasi ng effect or glowing effect yung mga kumikinang nakagaya nito. So gagamitan ko lang siya ng ilaw and ganito yung magiging effect niya. And also kaya siya umiikot, gumagamit ako ng turntable, nakapatong lang yung paper plate dun sa turntable ko. And mamaya sa ibang mga ring shots natin, makikita nyo yung turntable na yan. Ngayon ay dumako tayo sa iba pang wedding. Mas pagandahin natin kasi gagamit tayo ng iba't ibang kulay ng ilaw. Medyo boring kasi kanina yung pinakita ko. And this time, gagamit tayo ng dalawang ilaw. Itong Amaran Ace 25C at itong Amaran 150C. Kanina, medyo gusot yung paper plate natin, pero ngayon medyo mas makinis na ng konti. And then inilagay ko lamang yung singsing sa pinakang gitna. And sinigurado ko na nasa gitna talaga yung pinakang bato ng engagement ring para yung ikot niya pantay, hindi sasala sa frame ng camera kapag umikot na siya. And ginamit kong ilaw dito is yung red at white. Shoutout din sa Mondragon. Yan yung brand ng singsing natin ngayon. So para hindi na kayo mainip guys, eto na yung result ng shots natin. And also gumagamit nga pala ako ng macro lens. So para sa mga walang macro lens, pwede naman kayong gumamit ng mga macro extension tube para pwede nyo ikabit sa kahit na anong lens nyo para maging macro yung mga shots. Yung turntable nga pala natin, pinapaikot siya ng power bank. And let's move on to the next one. Number 4, glass plate. Actually, katulad rin lang siya nung paper plate natin. This time, glass yung gagamitin natin. And I think mas makinang ata to. Kagaya rin lang ng proseso na ginawa natin kanina, iibahin lang natin. This time, glass plate naman yung gagamitin natin na patungan. And para sa nagtatanong kung paano ko naitayo yung singsing, gumagamit ako ng blue tack. Available din to sa mga national bookstore or meron din sa mga hardware. Meron din ako mga nakikita na mga shooter na gumagamit ng hair wax. Ang maganda naman sa hair wax, invisible talaga siya. Hindi siya makikita sa camera. At saka kahit basa yung platform mo or basa yung singsing, didikit pa rin siya. Compare dun sa blue tack na kapag nabasa na, hindi mo talaga siya mapapadikit. So halos wala rin siyang kaibahan dun sa paper plate. Halos pareho nga rin lang yung shots nilang dalawa eh. And at that time, sa video na yon, wala pa yung ilaw ko na Amaran. So ngayong meron na, inulit ko ulit siya at papakita ko kung gaano kalaki yung difference dun sa RGB na color compare dun sa dati kong ilaw na wala namang kulay. I mean, may kulay pala. Hindi lang ganito kaganda at hindi ganito kalakas. And for me, dito sa glass plate, mas makinang yung background niya kesa dun sa paper plate na ginamit natin kanina. And compare dun sa ordinaryong ilaw natin kanina, mas makulay ngayon yung shots natin because of RGB na nakikreate nitong Amaran. Nakakonect lang itong ilaw natin dito sa app natin sa cellphone, which is yung Amaran app, para pwede nating iba't ibahin yung kulay. And dito nga, pwede natin laruin, paikutin para makapag-produce siya ng iba't ibang kulay. Ngayon dumako tayo sa top 3. Ito yung baso. Mula sa isang basong nakataob, ipapatong lang natin yung singsing doon sa pinakapitan ng baso. Sa ngayon, engagement ring lang muna, mamaya natin lalagay yung wedding ring mismo. Para magkaroon ng effect, padadaanan ko lang ng ilaw from left to right. Trial lang muna ito. So tignan muna natin kung ano yung naging itsura niya doon sa shots natin. Ngayon ito yung final, ipapatong ko na yung baso doon sa turntable natin para mapaikot natin yung baso. Same rin lang siya ng effect nung ginawa natin kanina, but this time, umiikot na yung buong baso.
This time, subukan naman natin na ilagay yung dalawang wedding ring. And now we're ready. Try ko muna yung static shots. Hindi muna natin siya pagagalawin or paiikutin gamit yung turntable. Steady lang siya, nakagaya nito. Dadaan lang yung ilaw, kagaya nung ginawa natin kanina. Gagawa tayo ng isang normal shot at isang close-up shots. What if try din natin tong slow-mo? Ngayon ay gagawa ulit ako ng isa pang version na umiikot. Ngayon ay hindi pa tayo tapos. Bago tayo pumunta sa number 2, gusto ko muna mag-explore ng iba pa na pwedeng gawin dito sa baso. So tatanggalin ko na muna yung mga singsing dito at this time, ilalagay ko ngayon yung singsing sa loob ng baso. Medyo mahirap kung ilalagay ko lahat yung singsing sa loob ng baso kaya itong engagement ring lang yung ilalagay ko. Carol, yung chani mo? Long chani. Wala po kasi sa balay Subukan ko para maiba naman. Lalagay ko yung singsing sa pinaka-ano kaso hanggang dito lang yung daliri ko. Ba, meron ka nail cutter? Sige. Yung kayo nag-cutter mo, hindi ko pa namabalik sa'yo. Ang gagawin mo dyan, sir? Tatanggal mo yung diamond, sir. Sige nga, sir. Pisilin mo nga na sobrang lakas. Tangya. Oh, Mondragon yan. Kahit sobrang lakas. Hindi nga mandragon yung engagement niya. Yan, di ba? Yun lang wedding ring. Hindi ko kaya. Okay, may naisip na ako. Hindi mo kaya, kaya lagyan natin ng barya. So, maiba naman. Parang okay, nauumay kasi sa mga pinagagagawa ako eh. O yun! At ganito naman yung magiging effect niya. Number 2, bilao, yung itim. Ito yung lalagyan kapag bumili ka ng pansit. Ang una natin gagawin ay itatayo yung engagement ring sa pinakagitna, while yung dalawang wedding ring naman ay nakahiga lamang sa paligid niya. And kakailanganin natin ng 1 cup of boiling water. Kahit hindi naman boiling, basta water. Wala lang akong takalan dito kaya tansyahan na lang. Kung gusto mo mas marami, it's up to you. So, ang technique dito, kailangan medyo magkatapatan yung lente ng camera at saka yung ilaw kasi gagamitin natin yung reflection ng ilaw doon sa tubig. And then, kukunin natin yung isa lang na singsing at paiikutin natin sa tubig. Makalipas ang ilang try, ganito na yung nabuo natin. And for me, kailangan slow motion yung shot, naka 120 frames per second para mas feel yung pag-ikot niya dun sa ibabaw ng tubig. And let's make it less boring. Lagyan natin ng iba-ibang kulay ulit ng ilaw. Again, magkatapatan dapat yung ilaw at saka yung lente ng camera para yung pinaka-reflection ng ilaw ang makikita dun sa ibabaw ng tubig. And pwede kang pumili ng iba't ibang kulay. May purple, may red, may green, at iba pa. May times na pinapatako lang yung tubig na parang ganito para makagawa ng ganitong effect. And sometimes, dalawa kaming nagpapaikot ng singsing para yung dalawang wedding ring umiikot habang yung engagement ring na nasa gitna nananatiling nakatayo. And bago tayo pumunta sa pinaka number 1 natin, special mention muna ito. Since makikita din sa kusina ang usok, gamitin natin yung usok. Medyo may allergy nga lang ako dito sa mga vape pero for this presentation, titiisin ko ng konti. At yung usok ay ilalagay ko sa baso. Kung niyo pong gagayanin ito po ay susunod na ni Duterte. Bago natin ilagay yung usok, pakita ko muna yung setup ko. Naglagay ako ng 2 baso sa likod as background and nilagyan ko rin ng color gold na envelope as reflector sa likod. Then naglagay din ako ng 2 ilaw for both side. Then ibubuhos ko yung usok mula sa ibabaw. And magagawa lang natin to kapag sarado yung buong lugar or walang hangin. Kasi hindi mo mailalagay basta-basta yung usok sa loob ng baso kung medyo mahangin dun sa place mo. And ganito yung result niya dun sa shots natin. And again, yung nasa likod is 2 baso na mayroong gold na envelope. Wala lang, pang background lang. And then pinatong ko nga pala siya sa itim na plato. Special mention lang siya kaya dadako na tayo sa number 1. At ito ang bulbul ni Judas. Ito ay steel wool. Oo, ito yung panlinis sa puwet ng kaldero. Pero hindi ito yung mga ordinaryong steel wool ha. Ito yung
pinakamanipis. Ito yun. Ang una natin gagawin ay paghihiwa-hiwalayin yung mga layers nitong steel wool natin. Actually, itong ginawa ko medyo madami pa to. Usually dapat hindi ganun kadami. Pero okay lang kung gusto mong mas marami yung lumiliyab. Okay din to. And speaking of lumiliyab, hindi ko pala nasabi, sisindihan natin to. So kung meron kayong turntable, asahan nyo na masusunog talaga yung pinaka-platform niya, lalo na kung plastic. So ganun talaga yung idea. Dati kailangan ko talaga ng posporo or lighter kapag ginagawa ko to. Pero one time nakasama ko si Sir Erwin Acero, isang matagal na rin sa industry. Shoutout nga pala sa'yo, boss. Hindi ako madalas mag-shoutout, so ikaw pa lang. Kaya shoutout sa'yo. Siya nga pala yung nagturo sa akin na pwede ko siyang sindihan gamit ang battery. So yun nga yung ginawa ko. Bumili ako ng battery, yung paresukat, and mula nun, ito na yung ginagamit ko para sindihan ng steel wool. So kanina pa nga pala ako nagsasalita, so ito na, ipapakita ko na sa inyo, ganito yung effect niya. So ito ang top 1 para sa akin kasi napakaangas naman talaga. And also, kung ayaw nyo masunog yung turntable nyo, much better if gagamit kayo ng ibang patungan at saka nyo ipatong sa turntable nyo. Pero if okay lang masunog, like itong sa akin, nagkaroon ng mga texture dahil sa sunog, carry lang. So ito ngayon, hindi na ito magagamit kasi nasilaba na siya, hindi siya reusable. So kahit na sindihan mo pa siya ganyan, wala nang spark, so tapo na siya. So kung bibili kayo nito, make sure yung pipiliin nyo yung pinakamanipis, kasi one time nakabili ako ng medyo makapal, sumisindi din naman siya pero hindi kumakalat. So mas okay talaga yung manipis. Nakakita ako nito sa hardware, meron din sa Lazada. Type nyo lang yung steel wool. At yan ang top 5 ring shot ideas na matatagpuan sa kusina. Sari-sari mga pinakita ko, no? Minsan ang weird lang, no? Gusto niyo ba ng mas weird? Gawa ako ng isa pang episode. Ito. How about... Ito naman ang top 5 wedding ring shots gamit ang construction material.